Guys, gagawa tayo ngayon ng reaction video gawa sa yung pala isdaan ba ni Nong Itik. May kasi siya yung nagpahubas ba siya, nagpalabas siya ng isda. Ngayon na natin. Ayan guys, makikita mo naman guys yung niya, yung pagpahubas nila. Ang daming tao na ang daming tao na ayun nga, yung tulong-tulong sila lahat sa sa pagkuha ng isda. Nandun maraming nasa dagat. Ay nakita mo guys, sila yung dami-daming isda. Ano ba yan? Ayan guys, nilalagay nila guys sa parang ba siya, parang ginawa nilang parang tub ba na malaki pero gawa sa semento. Tapos yung tub na yan may laman yung ice na marami. Ayan guys, makikita mo naman, binubuhos nila. Pag pag yung nilagay nila yung mga isda nagtatalunan doon, gawa na maraming ice. Siyempre ikaw ba naman nilalagay sa ice, di ka talaga. Ayun, makikita mo yan, tatalon sila, ayan, grabe, ang daming isda talaga naman. Sa to guys, ang may-ari nito guys, taga doon sa amin, sa tapat mismo ng bahay namin doon sa Mali, Sinong Itik Balasa. May galab, shout out pala Nong Itik. Kinuha ko yung video mo. Sana pinahiga mo yung pag-video para mabuong buo ba. Kasi yung ang kuha kasi yung maliit lang siya, may bakante. Dapat pag nagbi-video yung pahiga, sana yung yung pagbibideo para wala bang bakante ba, buo. Kaso lang siyempre, ko lang naman, kinuha ko lang naman kasi kanina, ni-record ko lang kasi habang nanonood, nagla-live ka, kinuha ko. Ayan, tingnan mo, daming isda talaga naman. May may naka-brief pa. Matso yung nakaitim na brief. Kakatuwa yung mga isda. Mayaman na kasi ito Sinong Itik Kaya may pala isdaan na. Swerte ata yung bagong misis mo Nong Itik At ang dami mong huli ngayon May anak na kayo niya Nong Itik. Ayan kita mo galing sa dagat Tapos sa ilalim ng doon may nakaabang na may nagbawa ng mga lambat ba para siyempre hindi yung tinataas nila bawat kanto. May may spotter na nakaabang para hindi ba nila hindi tumalon yung yung mga bangus pala to guys. Nakakatuwa pala tingnan yung ganyan, sarap na ihawin, sariwang-sariwa. Ngayon lang din ako nakakita ng ganyan na ganyan pala magpalabas ng ng isda. Kwento na pala mapahubas ba, hindi naman ako nakatingin. Ngayon lang, sa live lang ni ni Nong Itik. Ang ganda tingnan, daming isda. Andito kami ngayon sa sa park. Ayun tingnan mo, alaga ko nag-exercise. Mahigit kami rito 2 oras, kaya ang ginawa ko dito, ako naggawa ng reaction video para mamaya pag aakyat sa taas mamaya na. Ayun dami nilang tao. Ayun, nakabrief pa si Manong. Matso. Yun. Maganda sana to kung ba yung pa-landscape ba siya. Kasi kuhang ko talaga to, yung kuhang ko ang buo ba maganda. Tapos yung excuse, pag nagawa ko ng reaksyon, yung pinaka-box ko tuloy nandun sa loob. Palibasa ito maliit lang tong labas nito. Ilalagay ko pa yung box ko dun sa loob. Na siya, matatakpan na. Pero okay lang din. Wala kasing time dito mag ganyan. At least nakakuha ng live sa susunod pag maganda Nong Itik pahiga.
Ay, napakaganda-ganda tingnan. Ganun pala. Manguha ng bangus. Hindi pa ako nakakuha. Nakakita na pala ako guys ng ano, ng alimango naman. Noon sa tiyahin ng pamangkin ko, asawa ng pamangkin ko, nakakuha ako ng ano, ng may video ako nung, kaso lang hindi pa ako nung nagbablog eh. Malay ko ba, alam ko ba na magbablog ako eh. Di sana dami ko nakuha no. Ano naman no, nung alimango naman kung saan butas ayun, ang ganda ng ano, ng isda o tatalunan no. Nilagyan kasi ng ice kaya baga siyempre ginaw na ginaw sila siguro kaya ayun no, nagtatalunan sila uli oh ayun. Ayun yung isang mama lagay ng ice oh. Ay, ikaw ba naman ilagay sa alagyan ng ano ng ice, talagang magtatalon ka talaga sa lamig. Nakakatuwa ang mga isda, dami. Ano lang siguro to guys eh, mga 4 months lang siguro to nila in ano eh. Ewan ko, wala akong knowledge dyan pagdating sa ganyan, yung kahit taga doon ako. Ang ano kasi guys, maganda, ang kinaganda kasi doon guys pag sa Capiz, kung mag-ano kasi ang Roa City o Capiz, ano siya, yung seafood capital sa ng ano sa Pilipinas. Basta pagdating sa mga seafoods, ang the best yung ano, yung Roa City talaga. Tsaka masarap, pati tuyo nila, may tuyo din sa Palawan. Pero masarap talaga ang ano, masarap talaga ang Roa City na gawa. Tsaka di ba may mga dagupan sila na ano na bangus, masarap talaga ang bangus sa amin, tsaka yung talapia. Kaya kahit sa araw-araw ka doon mag-ulam ng talapia tsaka bangus, hindi ka magsasawa kasi ang sarap. Lalo na yung bangus lagyan mo lang ng ano, ng asin, tapos iano mo, pasingawan mo lang siya. Ay, naku, sarap-sarap, lagyan mo ng kamyas. Ganun ang ginagawa ko doon, no. Oh, naka-brief si Manong. Ayun, yung nakaputi, yun yung ano, yun ang may-ari, sinong Itik Balasa. Migalab shout out ng Itik. Kapitbahay kami niya sa tapat mismo ng bahay namin. Ayun, kaso lang lumipat na sila sa Tabag ngayon. Yung ano niya, yung naiwan doon, yung anak niya na lang, si Bina Balasa. Kasi nag-ano na siya, nagbukod na yan siya, gawa na namatay yung asawa niyang una. Yun, nag-asawa uli sinong Itik. Tapos nagpangasawa uli. Ano kasi chick boy kasi sinong Itik, kaya daming babae, lalo na ngayon mayaman na sinong Itik, maraming pala isdaan na, kaya lalo na dagdagan ang pagka chick boy ni nung Itik. Ayan guys, tingnan nyo guys. Ayun, yung kita mo yung sako na yun, ano yun, ice yun. Ayun, nilagyan na naman ng isang sakong ice, kaya nagtatalon na naman sila. Sa lamig ba naman eh, ayun, talaga na makakatuwa yung ano, ang bangus oh. Yung alaga ko guys, so sana yung alaga ko, ayun yung alaga ko sa likod ko. Hindi talaga tumaalis ang alaga ko, sige talagang ano niya to yung ano eh. O guys, paano guys? Hanggang dito muli guys. Muli ito si Bisayan Daisy Vlog na nagsasabi sa inyo na pangalawang gawa ko na to guys ng reaction video. Mape-perfect ko rin to. Kaya muli, patuloy lang kayong manood guys ng ano ko guys, ng video ko. Maraming salamat sa mga views nyo, comments nyo, at pag-likes nyo guys. Salamat guys. Muli ito si Bisayan Daisy Vlog na nagsasabi sa inyo ng babu. Bye-bye guys. Thank you. Babu.